Hello, what's up kalapatids? This is Lawrence of LOFT TV. For today's video, maglilinis po tayo ng ating loft. And magwawalay tayo ng mga inakay sa mga breeders natin. And yung nasa aviary natin, lalagay natin sa flyer scoop. Tara mga kalapatids, samahan nyo ako. Kalapatids, bago natin gawin yung iba, syempre maglinis muna tayo kasi baka mamaya linisin pa ng iba. So kalapatids, umpisa natin dito sa ilalim ng viewing area. Naglilinis ako ng loop, siguro minsan 2 beses sa isang linggo kasi busy rin sa ginagawa sa baba. Wow! Pero ngayon kalapatids, pipilitin natin na araw-arawin para may makakita sa inyong video. Okay. So yun, kalapatids, tapos na tayo sa ilalim ng ating viewing area. Okay. Pa tayo sa sa food tray ng ating mga breeder. So ngayon kalapatids, dito naman tayo sa food tray ng ating mga breeder. Maglilinis tayo, tara. Oh my God! Wow! Gagayahin na kinakamayan mga tayo. Mga kalapatids, tapos tayo sa poop rin ng ating mga breeder. Hindi pa tayo sa flyers. Okay. Pero meanwhile, so yun kalapatids, dito naman tayo sa flyers loft. Papalabasin natin sila bago tayo maglinis. Yun lang. Many minutes later. Pakulan natin sila mga kalapatids. one eternity later. Nandito tayo sa loob ng ating flyers loft. And maglilinis din tayo dito parehas dun sa ginawa natin sa kanila. Samahan nyo ulit ako, tara.
up kalapatids? Nagpalit tayo ng camera kasi uminit yung isa, hindi na pwede gamitin. Mamaya na ulit. Yun, pakulit yun. So yan, kalapatids. Ang daming kalat. Pero okay lang nga, malilinis natin mama. Mga kalapatids, ang ingay sa labas. Nakikita nyo, sobrang kalat ng loft. Sira-sira pa yung sahig, pero wala pang pamalit eh. Ganun talaga. Baka kung ba ay may gusto mag-sponsor dyan. Meanwhile, Mga kalapatids, tapos tayo maglinis ng tires loft. Pakain natin sila kasi anong oras na rin. Medyo tumatanghali na. Tara. So yung kalapatids, gano'n naman sila may hintay na pumasok. Magpapakaya tayo ng mga flyers. Samahan nyo ako pakain. Tuloy-tuloy. Yung kalapatids, yung mga nasa Avery, nililipat na natin ang flyers loob para masanay sila dun sa loob. Ganyan yung ginagawa namin para mapaayos namin sila ng mabilis, mapaamo namin sila. 3 weeks dito. Ililipat namin sila ng flyers bago namin sila pakawalan para sanay sila sa loob ng flyers. So yun lang mga kalapatids. Magpapakain din tayo dun sa stock bird natin. Pagkatapos nun, yung mga inakay, walay na po natin. one eternity later. Mga kalapatids, dito naman tayo sa mga stock bird natin. Papatukayin lang natin sila. Usual kasi hindi naman natin sila pwede paliparin kasi mga stock nga yan. And tara, samahan nyo ako. Sige pa rin sila. Bago! Many minutes later. Yun, kalapatids. Ito po yung mga inakay na galing sa Avery kanina. Ayan. Nasa flyers loft na sila. Ng 3 weeks. 3 weeks sila nandun. Ito yung iba. Yan. Wow! Itong mga ito, galing yan sa bayan. Shoutout sa'yo. Pero di na sasabihin yung pangalan para sa confidential na lang. Ito yan, tatlong yan. Galing yan sa mabait na kaibigan. Yan, ganyan kami ganyan ang sistema namin ng pag-viewing. 3 weeks sa Avery. 2 weeks dito sa Flyers Loft para para mas kabisado nila bago namin sila pakawalan para walang overfly na mangyayari. One eternity later. So yun mga kalapatids, tapos na ang ating video para sa araw na to. And bukas magkita-kita na tayo sa bagong video. So yun mga kalapatids, RC Loft TV out, keep safe, and God bless.